Hi guys! It's me, Kathleerah, your travel and food buddy! Yes, for today video, magre-review tayo ng product from Kim Press Shop na pinadala sa atin at ilalagay ko yung link niya sa description box below. So, wala nang patumpik-tumpik pa, let's get started! So guys, ito na yung pinadala sa ating product ni Miss Kim, ang Lip and Cheek Tint. Nice! As you can see, naka-bubble wrap siya at naka-seal talaga siya. Oh, super hirap tanggalin. Yes! Ayan. Okay. Wow. Cute. So, liquid Lush. 100% pure organic. Ayan. So, yan ang liquid Lush for cheek and lips tint and 100% pure organic siya. Next, yan. Try ko ang bango. So, try nating i-kulay. Wow, i-rub natin siya. Yan. Kitang kulay nyo. Ang galing. O, isa pa. Look guys, diba? Cute. This lip and cheek tint that lasts for days. Just use liquid Lush lip and cheek tint once a day and it will stay on your lips for 24 hours and it's not removed by eating, drinking, and even kissing. What? Kissing? With 5 natural looking shades is chosen from Beach Tan, Playful Summer, Flirty Kiss, Pink Lemonade, and Rum Punch. So I'm ready na guys for our mukbang and thank you Jollibee for this. So let's go guys! Hi guys, so andito na tayo ngayon sa Jollibee at ito-try natin kung effective pa or matatag ba tong lipstick na in-apply ko kanina. So let's go. Ito na yung pagkain ko guys. So next guys is lumpia. Sasasaw natin dito sa deep fry. Wala kayong makikita ng mark. Wala. Ang galing na. So guys, it's time for my chicken joy. Okay. Kaya natin. Maka yung chicken joy na lang. So yun guys, tapos na ako kumain. So, ang bilis ko, no? Hindi ko naubos yung rice ko, pero naubos ko yung chicken ko. So, it's time for my ice cream. Yan. Kain ako yan. Wala siya mark. Simple mark lang. Yep. Yun o. So yun guys. Gusto yung ice cream ba? Ayan. So, yun na lang sa akin. See? Flash mark. Hey guys! So, andito na ako sa bahay ngayon. At ngayon, after
spaghetti, chicken joy, lumpia, ice cream, at uminom ako ng Coke. Ngayon naman ay kakain ako ng Hansel. And still, nandito pa rin siya. Dito pa rin siya. So, kakain ako ng Hansel. Buo pa. Sobra. Okay guys, after natin lumapang ng Jollibee, kumain pa ng Hansel pagdating dito sa bahay, kailangan na natin mag-toothbrush kasi matutulog na ako. At kailangan ko rin maghilamos kasi nagre-reklamo na yung mga pimples ko na nakiki-vlog. So, ayun, tapos na po akong mag-toothbrush and maghilamos. So, nakahiga na ako dito. So, yun, ito po yung comment ko sa lip tint na to. So, for me, 2 thumbs up siya. Kasi, long lasting talaga siya. Pag in-apply nyo siya, ang tagal mawala. Tapos, wala siyang, hindi siya nagmamarka. Tapos, kumain na ako ng spaghetti, chicken joy, na lumpia, kumain pa ako ng ice cream, uminom pa ako ng Coke sa baso na walang mark. Yung kumain ako ng ice cream, walang mark din sa kutsara. And kumain pa ako ng Hansel pagdating dito sa bahay. So, talagang, ang tibay niya, ang tagal niya mawala. So, I recommended this lip tint sa mga tamad, sa mga katulad kong tamad mag-retouch pag nasa gurahan, nasa layasan, or nasa anman lupalop na mundo. And, ilalagay ko yung link sa description box below. So, hanapin nyo na lang yung box sa below. Yung box sa below. Yes. And, ang cool niya, ang ganda, tsaka ang dami yung, pagpipilian kulay. So, ayun, lemonade yung, yung napili ko kasi parang, ayun, parang pink siya, pero pink naman siya pag ayun, diba? So, ayun. So, meron pa natira. Kasi nagbubu na siya. Parang na. Pero meron pa naman siya. Siguro kung i-apply niyo siya ng mga umaga, tapos tatagal siya ng gabi, ay swak na swak siya mga kabady. Talagang ang tagal niyang mawala. Yun nga lang kasi nag-toothbrush na ako, naghilamos na ako, so talagang magagasgas talaga no? Mawawala na talaga yung lip tint. So ayun, try nyo guys, ang ganda, ang galing talaga, sulit yung bayad natin, sulit yung babayad natin dito sa lip tint na to. So ayun, that's it. So till next time, till next video guys. So bye bye. Kiss na bebe, kiss. Tanong hanggang kailan mo sasagipin ang mga nangangailangan ng tulong. Isang tawag ka lang, mabilis masatibok ng puso.